This is 90.3 Energy FM. Pagkawa mong sabihing radyo, sabihin mo energy masamsamit. Magandang araw po sa inyong lahat mga kapangga. Welcome po sa isa na namang edisyon ng ating Tapatan ni Pangga 2022. Ngayong araw, atin pong kakausapin, atin pong hihimay-himayin at atin pong kilalanin ang mga kandidato na kasalukuyang nakaupo sa pwesto at mga nagbabaka sakaling maluklok sa pwesto. Magandang araw po muli. Welcome po sa Tapatan ni Pangga 2022. This program aims to assist and educate our fellow Pangasinense, our kapangga, to choose wisely comes election 2022 with our current and aspiring local candidates. Isang malaking karangalan na makakasama po natin, makakatapatan po natin mga kapangga, at makakausap isa hong ekonomista, marlang ya abogado, at pinagmamalaki rin po ng San Carlos City mga kaibigan. Wala na ho kung further introduction sa kanya. Without further ado, please welcome running for mayor in San Carlos City, Honorable Attorney Galant Soriano. Magandang umaga sa iyo, Attorney Galant. Welcome po sa Tapatan ni Pangga 2022. Isang maganda at ligtas na umaga rin sa iyo, Sir Jay, at sa ating mga loyal na supporters ng Energy FM 90.3. At siyempre partikular po sa aking mga minamahal na kababayan dyan sa San Carlos City. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sige po, siguro po bago ko natin simulan yung Tapatan ni Pangga, gusto ko lang munang kumustahin po kayo, Attorney Galan. Kumusta naman po kayo? Mabuti pa naman. At medyo napapagod pero nagsisipag po. Ayan, okay po. Okay, before we proceed with our Tapatan ni Pangga 2022, Attorney Galan, gusto ko lang pong ipaalam na ang ating pong programa ay hindi lang po napapakinggan sa siyudad ng Dagupan. But we are also heard in the entire province of Pangasinan. We are also heard coast to coast and globally through our A-Radio portal. Kasama po dyan ang ating Energy FM Dagupan FB page na inyo pong napapakinggan ngayon. And allow me to check kung ilan na po ang viewers natin. Nasa 157 viewers na po as early as now, Attorney Galan. Ganyan po karami po nag-aantabay sa iyo. Okay, anyways, bibigyan ko kayo ng mga questions at response timer. Ibig sabihin po niyan, meron pong 1 minute. Meron din pong 5 minutes. Now, when you hear this, ito pong buzzer na ito po, Attorney Galan, gusto ko lang po ipaalam sa inyo na we have to move on with the next question. Narinig niyo po, ano po? At it also means na pag halimbawa po hindi nyo natapos yung oras ninyo, yung remaining time, hindi po yan magtatapa po, magki-carry over sa susunod na question. Are we ready na po? Yes po. Okay. Ito na po ang Tapatan ni Pangga 2022. This question requires a 1 minute. Isang tapat na tanong, 1 minuto lang po ito. Attorney Galant Soriano, sino po si Attorney Galant Soriano? Your 1 minute starts now. Ako po ay si Abogado Galant Dabu Soriano. Ako po ay bunsong anak ng dating congressman at nagsilbing mayor ng 3 terms ang San Carlos, Jack Soriano, at isang public school teacher naman ang aking mother galing Lubao, Pampanga, si Herminia Vitug Dabu. Aral po ako ng elementarya sa public school. Produkto po ako ng public school. San Carlos Central 2 sa aking minamahal na bayan na San Carlos. Ang aking po namang high school ay San Carlos din, St. Charles Academy. Kung saan nandyan po ang ating religious education. At San Beda naman College sa aking economics degree. At yung law sa San Beda rin. Master in National Security Administration sa National Defense College. At Master in Public Administration sa Ateneo Graduate School of Business. Ako po ay kasalukuyang nagtuturo sa San Beda, Mindiola, Alabang at saka University of the East. Senior partner sa the law firm of Soriano and Soriano. Salamat po, Attorney Galant Soriano, sa iyong tapat na kasagutan sa ating unang tapat na katanungan. Now this one is another 5 minutes naman po ibibigay ko sa inyo dito sa oras na to. Isang tapat na tanong. Ano po ang nagpapalakas sa loob ng isang Attorney Galant Soriano na tumakbo bilang mayor po dyan po sa may San Carlos City? Your tapat na kasagutan, 5 minutes ngayon na. Alam niyo po, Sir Jay,
maraming dalubhasa sa politika na nagsabi, aking natatandaan, na sa pagtakbo sa posisyon sa larangan ng politika, 3 tanong ang dapat mong sagutin. Ito ba ay yung tamang posisyon para sa iyo? Ikaw ba ay tamang tao para doon sa posisyon na yan? At pangatlo, ito ba ay ang iyong pagtakbo ay tama sa panahon? In other words, ito ba ay napapanahon? So, sasagutin ko po yung tanong na yan ayon dito sa 3 criteria na sinasabi ng mga dalubhasa sa politika. Ang posisyon ng mayor. Naisip ko po, ito ang posisyon na lubos akong makakatulong sa ating mga kababayan, lalo na doon sa mga nangangailangan. Mga kababayan natin nasa laylayan ng lipunan, mga kapuspalad, naapi, nangangailangan, at kailangan ng suporta. Base sa aking educational background at karanasan din, 20 years ako sa public service sa gobyerno natin, at nakita ko mismo sa mismong dalawang mata ko nung mayor ang aking tatay ng 3 terms at sinundan din naman ng 3 terms ng aking panganay na kapatid. Nakita ko ang pangangailangan ng ating mga kababayan, kaya naisip ko na base sa aking karanasan, sa aking educational background, sa aking mga koneksyon at mga kaibigan sa national government, yung posisyon na mayor ay higit ako at lubusang makakatulong sa aking mga kababayan. Ngayon, ang tanong naman ako ba ay nararapat sa posisyon na yan? Hindi naman ho sa pagbubuhat ng sarili kong bangko, naniniwala ako na bilang abogado, bilang guro, at bilang isa ring magsasaka sa aking bayan, ako ang sarili ko ang naiisip ko na perfect sa posisyon na aking tinatakbuhan. Mhm. Yung sa panahon naman, alam nyo, may kasabihan na lahat po naman ay may hangganan at may katapusan. Mhm. So, at napapanahon. Sa aking palagay po at lubusang naniniwala na yung 2022 come May 9 ay tamang-tamang panahon. Perfect timing po yan in God's time na magkaroon naman ng panibagong liderato sa San Carlos City at mabigyan naman ng pagkakataon si Abogado Galan Soriano na manilbihan bilang alkalde, ama ng bayan ng San Carlos. You have 1 minute and 30 seconds pa po. Do you want to add na po or do you want to stop to that part na po, Attorney Galan? Pwede ko po pong dagdagan. Sige po, you still have 1 minute and 20 seconds po. Okay, so nakikinig po ang ating minamahal na mga kababayan. Hindi naman natin po minamaliit o binabaliwala ang mga nagawa na nung mga nakaraang naglingkod sa ating bayan kasama ng mga kasalukuyang naglilingkod. Kaya lang po, marami pa ho ang dapat nating gawin. Marami pa nating ang dapat gawin dahil ho nagbabagong panahon, dumadami ang mga challenges natin. Lalo na nasubok natin, dumaan tayo sa 2 taon na pandemya at hindi pa nga tayo nakakaalis dyan. May mga panibagong nagbabadya na naman ng mga peligro. So, ako po ay umaalpila sa inyo na tayo ay mabigyan ng pagkakataon. Masubukan naman at dahil po ang ating mithiin, ang ating hadikain at ang ating intensyon lang para sa ating bayan ay mahusay, maganda, tapat na serbisyo. Maraming salamat po, Attorney Galan Soriano, sa iyong tapat na kasagutan. Well, we still have remaining 30 seconds pero siyempre we have to move on na sa taaning susunod na katanungan. By the way, I just would like to remind na ang atin pong text line sa ating tapatan ni Pangga 2022 ay 0912-782-5884. Uulitin ko po, 0912-782-5884. Attorney, hayaan niyo muna akong bumate sa mga bumasa ng mga pagbati sa inyo ha.
Such a well-educated man, sabi ni Maria Hill Fernandez Licuanan. Galila 2022 coming from Camille D.V. Rosario. 4 hearts for you. O yan, Galila San Carlos, galing kay Angelo de los Santos Clave. Go, Attorney Galan Soriano, Mayor of San Carlos City from Laika Gonzales Petrola. We are now at 182 viewers, Attorney Galan. Raymond Caso Diaz, panahon na para sa tunay na pagbabago. Kailangan po kayo sa mga naghihirap nating mga kababayan dito sa San Carlos City, Attorney Galan. True yan, Attorney Galila. Siyempre, deserving. Panahon na, Galila San Carlos. Yan po mga pagbati. Nakikita nyo naman po sa ating live ngayon po. Ano? And let's go, Attorney Galant. Yan po pagbati. 0912-782-5884. Yan po yung mga text lines na kailangan nyo pong pagpadalhan. We are also receiving text messages. Maya-maya ng konti, tatanungin na ho natin. And our guest is, pumayag po sa no holds bar part ng atin pong tapatan ni Pangga. Alright, so let's move on na po sa ating next tapat na katanungan. But before ko sabihin yan, paalala ko lang po sa ating pong mga kapangga na as we move on sa tapatan ni Pangga 2022, that the views and opinions na inyo pong mapapakinggan mula sa ating guest ay pawa nilang pong mga opinion at wala pong kinalaman ang host, ang estasyong ito at ang kumpanya. Isang tapat na tanong, ano po ang plataforma na nais nyo pong ilatag sa mga mamamayan ng San Carlos City? Ang iyong 5 minuto, Attorney Galant, plataforma mo, ngayon na. Salamat, Sir Jay. Kagaya nga ho ng nabanggit ko kanina, napakarami pa ho dapat ang ating magagawa para sa ating bayan ng San Carlos. Kaya siguro pag iisa-isahin ko yung ating plataforma, baka kulang ho isang maghapon dito sa ating programa. But to summarize lang po ang ating plataforma, dahil ang plataforma naman natin ay responsive sa bawat sektor ng ating lipunan. Tulad po halimbawa, ang nakikita po kasi sa aking pag-iikot at sa aking pakikipanayam sa ating mga kababayan, ang primary po, ang unang-unang pangangailangan nila ngayon ay itong medical assistance. Marami ho sa ating mga kababayan may sakit, hindi makapagpagamot, kailangan ng walang pambili ng gamot, walang pang medical examination, at ito'y mga mahal. Mahal ito sabi ko nga, kung lalo na ngayon na nakita natin ang epekto niyan ngayong panahon ng pandemya, yan palagi ang idinadaing. Kaya pangarap namin sa pamumuno ni Abogado Galant, pagka nagkaroon pagkakataon, may awa ang Diyos at sa tulong na ating kababayan, maging mayor siya ng San Carlos, ay magkaroon po ng sariling public hospital sa San Carlos City mismo. Tulad ng dati, kasi po na-devolve po yung Pangasinan Provincial Hospital sa probinsya ng Pangasinan. Kaya bagamat yan ay nasa San Carlos, pumipila po rin ng mga taga San Carlos kasama ng mga ibang residente ng probinsya ng Pangasinan. Kaya yun ang aming pangarap at kaya naman. Marami pong tutulong sa atin magkaroon sa sariling hospital na tulad po ng Makati. Basta residente ka ng San Carlos, libre lahat. Wala kang babayaran, pati gamot, pati check-up, kahit na ilang buwan ka pang abutin dyan sa San Carlos. Sa mga guro naman, public school teachers, ibalik natin yung kanilang mga allowance kasi meron naman ho tayong batas, RA 5447, Special Education Fund. Bigyan natin sila ng allowance. Gawin natin permanente yung kanilang mga temporary positions. Itong ating mga guro, dahil sila yung talagang nahihirapan din sa at katulong ng mga magulang sa pagtuturo sa ating mga anak. Yung mga farmers, bigyan natin ng suporta. Yung TODA, ito po yung mga laging maraming inaing at marami po silang hirap na hirap dito sa ating dinanas na pandemya. So, aalagaan po natin yung mga yan. Nakita ko rin, ang ating mga senior citizen, kailangan po magkaroon talaga ng regular na suporta mula sa bayan at ang ating mga barangay officials. Alam niyo, ang barangay officials kasi ngayon, naawa ko sa kanila dahil sila ang unang nilalapitan ng ating mga kababayan sa barangay. Pero po, hanggang ngayon, sila ay ang compensation nila, honorarium pa lang hanggang ngayon. Di allowance lang. Kaya naiisip ko po pag
si Mayor Galant, ang pinalad, may awang Diyos. Ito mga barangay officials, kasama ng BHW, kasama ng BSPO, lahat po yan ay makakaasa ng suporta mula sa pamahalaan ng lokal na bayan ng San Carlos. At saka yung marami pong humihiling ng scholarship. Alam niyo, masusi natin pag-aaralan yan dahil kasama naman po yan sa programa ng Special Education Fund. So, yung mga deserving students na talaga pong hikapos sa buhay, pwede po siguro na matulungan yan ng bayan ng San Carlos. So, kung nakikita po ninyo, ito yung mga ilan pa lang sa mga aking naiisip base dun sa aking pakikipag-usap sa ating mga kababayan na alam kong kailangan. Pero kung susumahin po natin ito, alam niyo po, karamihan sa mga naglilingkod sa pamahalaan, hindi po nila ito naaalala, yung pong tinatawag na inuutos po ng ating saligang batas sa Constitution. Section 4, Article 2 po, pwede nyo pong tignan yan, ang nakalagay. The prime duty of the government is to serve and protect the people. Umasa po kayo, pag naging mayor si Abogado Galant, ito po ay maglilingkod ng tapat at siya po ang magtatanggol sa inyo. Ayon sa inuutos ng saligang batas, to serve and protect the people. Maraming salamat po, Attorney Galant Soriano. Just in time. Hindi mo naubos pero sakto lang, no? 25 minutes past the hour of 10 o'clock in the morning. Let's move on with another tapat na katanungan. Muli, paalala ko po ang ating mga text line 0912-782-5884 at 0955-976-34. So, nice naman, Attorney Galant Soriano. Soriano. Ayan, may nabasa tayo dito. Soriano. Mga mapabata hanggang matanda, iniisip po ninyo. Thank you po. Go, mabuhay po kayo. Aming mahal na Mayor Natanla, magkakasakay tayo la para Abogado Galant Soriano. Shoutout din po Jay Uriles, nakasuot din po kayong asul tulad po ni damit ni Mayor. Oo nga, nagkataon talaga, no? Yes po, allowance for teachers, support for farmers and TODA. Ayan. Beth Gonzales, mabuhay po kayo, Mayor. Ganda ng platform. Ayan, mapagbati sa iyo, ha. Panahon na sa pagbabago ng buong San Carlos City. Go for the win. And marami pa. Natanla, Galila, let's go, sir. OMG, attorney namin. Another tapat na katanungan in this, you will be given 5 minutes again for this tapat na katanungan. Attorney Galant Soriano, isang tapat na tanong, ano ang sa tingin mong dapat mong gawing paghahanda, lalong-lalo na sa oras ng kalamidad sa San Carlos City, pagdating din sa kalusugan at COVID-19, trabaho, edukasyon at maging krimen? Yung tapat na kasagutan ngayon na. Okay, maraming salamat po. Ito pong dumaan na pandemya at yung kasalukuyan pang dinadanas, wala ho naman talagang nakapaghanda dyan. Dahil bigla na lang bumulugayan magmula sa Wuhan, China. Nabulaga tayo 2 years ago. Kaya wala makakapagsabi talaga na nakapaghanda yan. Pero, base sa ating pong karanasan, dapat matuto na tayo doon. Kaya nga ho, alam natin na maraming hindi nating inaasahan na nangyayari. Kaya ang kinakailangan ay sapat na paghahanda. Tulad po ng halimbawa, maglaan ho tayo ng pondo kasi kaya naman po base sa ira ng San Carlos. Maglaan po tayo ng sariling pondo para sa mga kalamidad na yan, para hindi ho tayo laging nakaasa sa gobyerno nasyonal. Kasi pag national government ho tayo nakaasa, alam niyo ho, buong Pilipinas po ang inaasikaso ng ating national government. So, hindi ho tayo nakakalagay sa priority. Kaya ang atin sanang aking mumungkahi na lubos ang paghahanda dyan, magkaroon po tayo ng maisatabi
na pondo talaga na pang-calamity. Hindi lang tulad nitong pandemic. But lahat po kasi ayaw bagyuhin, marami yung sakuna na nangyayari sa atin na hindi natin inaasahan. So sana matutunan tayo doon at maaaring mangyari yan. Kaya sa taon-taon, every month, every quarter, mayroon tayong inilalaan na pondo para dyan. Para hindi ho tayo nangangapa. Pag dumating na, hindi tayo nabubulaga. Dinadasal naman natin na huwag mangyari yan. Pero yung mga pangyayaring hindi natin maiwasan, dapat natin paghandaan. Pangalawa po yung capacity building na ika nga tinatawag natin. Dahil may mga pandemya nga na nangyayari na ganyan. So, i-train natin po yung ating mga tao sa pag-responde dyan. At ang pangatlo is yung information dissemination. Sabi nga nila, knowledge is power. So, dapat ini-inform natin yung mga tao, pinapaalalahanan natin sila, binibigyan ng sapat na edukasyon o sapat na impormasyon na ito ang maaaring mangyari, ito ngayon ang nangyayari, ito ang pwede nating gawin. Dahil ako naniniwala, pag strong po ang ating liderato, ang ating mga kababayan naman ay susunod. Kaya sama-sama tayo, itong dinahalas natin ng 2 taon at kasalukuyan pa rin dinadanas natin, kaya natin pugsain pagsama-sama po tayo. You have ample time pa remaining. Do you want to proceed to the next tapat na katanungan, Attorney Galan? I-highlight ko pa rin po yung paghahanda Sige lang po. Sa ating mga sakuna. No? Kaya po, umasa kayo na nangyari sa atin. Nakaasa lang ho tayo sa ayuda, sa national government, sa mga politiko. Minsan pumipila kayong napakatagal at yung inyong nakukuha ay hindi sapat. Kaya marami ako nakapanayam na ito yung kanilang idinadaing. So bakit kailangan mangyari yun? Ang resources po ng San Carlos City ay kaya po naman. Kaya umasa po kayo na hindi mangyayari yan. Hindi mangyayari yan sa leadership ni Mayor Galan Soriano kung tayo ay may pagkakataon, bibigyan ng pagkakataon at ayon sa basbasan tayo ng ating Panginoon, sa tulong din natin ng mga kababayan, ay mabigyan ng pagkakataon magsilbi bilang Mayor ng San Carlos. Umasa po kayo na hindi natin magiging problema yung ayuda, regular ang ating ayuda at ang inyong proteksyon, lalong-lalo na. Hindi tayo kakapusin sa ating face mask, face shield kung yan ang kakailangan o lalo na yung ating mga oxygen kasi marami talagang dumaing sa atin, Sir Jay, at natulungan naman pero hindi sapat ang ating kakayahan dahil yung ating pondo naman ay personal, private, hindi naman pondo ng gobyerno to. Pero nakita ko po lalo na yung mga nag-quarantine na mga pamilya at ipinabot sa atin ng mga barangay officials na nangangailangan ng tulong kasi yung mga nakakwarantina po hindi nakakalabas yan. So paano mamamalengke yan? Paano mag-grocery yan? Kaya ito yung mga kababayan natin, ilan sa mga kababayan natin po na idinaing ng ating mga barangay officials at BHW na ating natulungan. Nabigyan po ng maliit lang po grocery items na in-appreciate naman nila kasi nga hindi sila makalabas. Hindi naman ibig sabihin na wala silang pambili pero hindi sila makalabas. So ito base sa ating mga karanasan, natuto na tayo. Paghandaan po natin yan. Maraming salamat po sa inyong tapat na kasagutan. We still have 5 seconds to go. Okay, another tapat na katanungan na ating pong i-dish out sa oras na to. But before we move on to that, again, I'd like to remind the numbers 0912-782-5884 at 0955-976-34. Nasa screen nyo din po yan, lumilitaw mga kaibigan. Ang dami ho tayong mga pumapasok na mga katanungan. Andiyan po ang ating isa sa mga staff na kumukuha po ng mga questions. Nakahanda na rin po ang iba. Again, no holds barred para ko kay Attorney Galan Soriano kaya willing na willing ho siyang sagutin yan. This time, 1 minute po ang ibibigay kong oras para sa tanong na ito, Attorney Galan Soriano. Ano po ang inyong insight or masasabi sa mga kababayan nating ayaw pong magpabakuna? At ganoon na rin siguro maidagdag na rin ang no vaccine, no labas policy ng gobyerno. Your 1 minute starts now. Alam nyo, nasa demokrasya tayo. Bilang abogado, alam ko na karapatan nyo rin yan kung magpabaksin o hindi. Ang sa atin lang naman paalala.
paalala, yung vaccine po ay bakuna na ayon sa pagsisiyasat ay napatunayan na pwedeng maging pagpigil sa ating COVID virus infection at saka nagbibigay ng additional protection sa atin. Kaya hindi po natin kayo mapipilit. Ang sa akin lang ay paalala lang po, mag-ingat po tayo at sana dahil ayaw nyo magpabakuna, ay wag naman ho kayong maging panganib sa ibang tao. Kasi karapatan nyo yan, subalit, karapatan din po ng ibang tao na wag kong mahawa sa inyo. Kaya sana po, doble ingat lang ho tayo. Maraming salamat po. Next, we move on naman po sa ating pinakahuling basic question na nakahanda po para kay Attorney Galan Soriano. At ito po ay bibigyan ho namin kayo ng 5 minuto para sa ating tapat na tanong. Okay, 5 minutes po, Attorney Galant. Kung sakaling kayo nga po ay mahalal ngang mayor po sa syudad ng San Carlos at hindi po pala rin ang inyong pong mga kaalyado, paano niyo po sila pakikisamahan? Ang yung tapat na kasagutan ngayon na 5 minutes. Yes, Sir Jay. Alam niyo ho, isa lang po yung guiding principle ko dyan. Team player po tayo. Naniniwala ako, sabi nga doon sa ating quotation noon, no man is an island. Wala pong isang tao na kaya na nyo lahat. So tayo naman, pag naglingkod tayo at iba-iba ang ating political affiliations at tayo na halal ng taong bayan, obligasyon po natin. It is our moral duty to those who elected us na tayo ay magsama-sama. Dahil isa lang naman ho ang ating mitiin. Isa lang ho ang ating layunin. Ito ay yun nga binanggit ko sa kanina, to serve and protect the people. At natutuwa naman ako, Sir Jay, mabanggit ko lang po. Sa San Carlos, political history of San Carlos, nagkakaroon lang po ng watak-watak pagdating po ng eleksyon. Iba-ibang pamilya, iba-ibang tumatakbo, sa iba-ibang larangan, iba-ibang political affiliations. Pero po, pagkatapos po ng eleksyon, ay ito ay mga magkakaibigan. Kaya siguro, we take pride in that. Kami ay pinagyayabang namin yan dyan sa San Carlos. Magkakaibigan, ang magkakatunggali sa politika. Pagkatapos ng politika, alam ko naman na yung mga nasa ibang partido rin, ay isa lang ang layunin. Nagkakaisa kami dyan. Yan ay pabuti ng buhay ng aming mga kababayan. Kaya hindi ako magkakaroon ng problema dyan. Na kahit na magkakaiba ng political affiliations, pag nandyan na po kami sa loob ng munisipyo, iisa ang layunin at magsama-sama kami, magtulong-tulong dahil nga ayon sa sinasabi ko, moral obligation po natin dyan doon sa mga nagtiwala na mga botante sa atin na iluklok tayo o ihilal sa posisyon na yan. Maraming salamat po, Attorney Galan Soriano, sa inyong mga tapat na kasagutan sa atin pong inihandang Tapatan ni Pangga 2022. Ito na po yung kaabang-abang na portion kung saan ang inyong pong mga katanungan atin pong i-dish out sa atin pong guest sa oras na ito. Man yung ating programa is until 11 o'clock. Kung pwede nga lang po sana gawing alas 12 na, yan ang mga request by demand ho ng mga listeners natin sa ating tapatan. Pero para hindi po magtampo yung susunod na programa natin at DJ natin. At this juncture, we are now at 218 viewers. Attorney Galan, next question. Ito na po, no holds bar. Ibig sabihin po, wala na rin ho kayong time limit. You can answer as long as you want. Basta hindi lang ho kayo aabutin ng alas 11. Okay, ito na po yung ating mga questions mula sa ating text line. Tapatan ni Pangga 2022. From CM Abelia, wala bang plataforma sa mga balik manggagawa abroad? Balik manggagawa. Meron po ang DOLE dyan, no? DOLE, Department of Labor and Employment. Yun nga yung tupad na isang batas po yan. No? Ito ay tulong sa ating underprivileged at unemployed workers, no? Yung tupad. So may programa po ang national government dyan. Sa gobyerno lokal naman, makikipagtulungan na lang po tayo at na tulungan kayo na humanap ng mapapasukan o di kaya naman ay
bigyan ng suporta sa TESDA para kayo ay matrain sa ibang livelihood programs at ibang capabilities upang gayon na hindi lang ho kayo nakaasa doon sa inyong kwalifikasyon kung saan kayo ay nagtrabaho sa ibang bansa. At magkakaroon po tayo ng public assistance center dyan sa City Hall pag darating ang panahon. Okay, next questions from Texter 6875. Attorney, will your party adopt a targeted employment strategy for persons with disabilities? Pwede po yan. Inuutos naman ho na yan na Magna Carta for persons with disability. Kailangan po tulong-tulong bawat sektor. At yes, makakaasa kayo. Ang lokal na pamahalaan ng San Carlos, pag tayo po ang nahalal dyan, ay bigyan ng prioridad yung programa na yan. 5913, Texter 5913. Mabuhay po kayo, Mayor Galant. Salamat. Soriano, sana po kayo po ang pinalad na maging mayor sa San Carlos City. Magawa nyo na po yung old market kasi matagal nang walang pagbabago. Opo, alam niyo po, hindi nyo natatanong si Abogado Galant ay isang visionary. Alam niyo po, kung makikita nyo lang ang aking pinapangarap para sa San Carlos, bigyan nyo lang po ako ng pagkakataon. 3 taon lang ang aking inihiling. Madalay naman akong palitan pag nagkataon at hindi ako tumupad sa ating mga napag-usapan at napagkasunduan. Magiging, you will be very proud, no? Na taga San Carlos kayo kapag tayo ay nabigyan ng pagkakataon na magsilbi bilang inyong mayor, dahil po talagang napakarami po nating pinapangarap na gagawin dyan sa San Carlos. Kasama yan po ang ating pag-identify po ng Central Business District sa ating poblasyon. Para po yung mga investors at mga kliyente ko at mga kaibigan, meron po tayong may offer na lugar kung saan sila pwedeng maglagay ng negosyo, magtayo ng pabrika para mabigay din natin ng employment opportunities ng ating mga kababayan. Sa katunayan, Sir Jay, alam mo po, marami akong kliyente ng mga foreign nationals, mga multinational companies, kasi yun po ang kinikater ng aming law firm. Willing silang magtayo ng pabrika. At ang isang pabrika, mga isang nakausap ko nga, 5,000 workers ang kailangan. Unskilled at saka skilled. So, isipin nyo na lang ho, pag tayo nabigyan ng pagkakataon, magkakaroon tayo ng mga, isa pa lang ho yan, isa pa lang na negosyante na nagbabalak po ng magpapatayo dito ng pabrika dito sa San Carlos dahil nga yung T-Plex napakalapit na natin sa Manila. Konti na lang ang panahon ng pagbiyahe, kaya ideal po yung ating location, yung strategic location ng San Carlos City. At syempre yan, ang kondisyon lang nila maging mayor ka muna, attorney, para kami magpapatayo ng mga pabrika. Isa lang po yan. Marami ho yan. So magkakaroon po tayo ng maraming employment opportunities. Yung pong public market, yung old public market, umasa po kayo na yan ang isa sa mga unang-una nating pagagandahin. Alright. More from our texters. Now let's proceed with texter 6163. Attorney Galant, progresibo na po ang San Carlos City sa pamumuno po ng mga Resuello. Sa tingin nyo po, dapat po ba silang palitan? Sabi ko nga po, hindi naman ho natin binabaliwala ang nagawa na ng mga nanungkulan at kasalukuyang nanunungkulan. Kaya lang po nakikita natin, marami pa ho ang dapat gawin. So kung ganyan lang, status quo, wala nang pagbabago. Pero kung nagkaroon tayo ng pagkakataon, baka sakali po na marami pa tayong pwedeng idagdag dyan. Hindi natin minamaliit, hindi natin binabaliwala ang mga nagawa ng mga nakaraang administrasyon. Kasama na dyan ang aking tatay, ang aking kuya, at yung ibang pamilya na nanungkulan. Pero nagbabago ang panahon. Merong mga bagong pagsubok. Merong mga bagong oportunidad. So, sa aking pong paniniwala, pag tayo ay nabigyan ng pagkakataon, mas higit pa riyan po ang ating pwedeng magawa para sa ikabubuti ng buhay
ng ating mga kababayan sa San Carlos. Texter 7107, Sir J, sana mabasa po niyo ito. 3 po yung katanungan ko na ni-ready ko. O sige po, if kayo po ay uupong mayor, paano niyo po masusolusyonan at mababago ang mga empleyadong masusungit sa City Hall? Kasi titignan ka from head to toe, tapos pag hindi ka nakadress care, di ka makakapagtanong ng maayos. Yun ang unang tanong. Opo. Ayan po, Masungit daw. meron hong batas tungkol dyan. Tayo ay abogado, so ipapatupad ko yung batas. At yung mga ganyang masungit na tao, wala ho kayong lugar sa administrasyon ni Mayor Galan Soriano. Tayo po ay, yun nga sinasabi ko, the prime duty of the government is to serve and protect the people. Ang pangunahing responsibilidad ng ating gobyerno ay maglingkod sa tao at kanila ay bigyan ng proteksyon. Hindi tayo ang boss ng mga tao. Mga boss natin yung mga tao. So, pag kayo po ay sumusuporta sa administrasyon ni Mayor Galan, sana po, dahil ang inyong mayor ay ang naglilingkod sa ating mga kababayan, sana po maglingkod din po kayo sa ating kababayan ng tapat at may kasiyahan. Wag ho tayong magsungit. Kakausapin po natin sila. Okay. Next question. Paano niyo po masusolusyonan ang pamasahe sa tricycle? Masyado pong swapang ang mga tricycle driver at malapit na rin po atang mag face-to-face class sa mga college. Alam nyo, ngayon, isang sektor ang talagang aking gustong alagaan ay ang TODA. Patuloy po ang pakikipag-ugnayan natin sa ating TODA na lalaman na po natin lahat sila po lang po ay naghahanap buhay. Tulad ho na ng ibang sektor natin na nasa laylayan ng lipunan, ang TODA rin po ang alam niyo po, ang tawag dito, talagang nagiging emotional ho ko pag naririnig ko yung TODA kasi nakapanayam ko na sila at patuloy nakausap ko, talaga pong sila po yung isang sektor siguro na talaga pong tinamaan itong pandemya nga dahil nga wala hong biyahe, walang hanap buhay at marami ang kanilang dinadanas ng mga pagsubok. Kaya tingnan po natin, kausapin natin ang TODA, siguro magkaroon ng multi-sectoral assembly, pakinggan naman natin ang side ng mga pasahero at pakinggan natin ang side ng mga TODA at mga drivers and operators para magkasundo po. Tingnan ano talaga ang dapat na pamasahe. Na hindi naman ho agrabyado ang TODA at hindi naman ho hirap-hirap ng ating mga kababayan. Isa po yan. Umasa po kayo dahil nakikipag-cooperate po sa atin ang TODA. You may share our program at this juncture. We are at 228 viewers. Like and share nyo po ang program para makaabot po sa mga kababayan natin po dito sa San Carlos City. Next tapat na tanong from our kababayan, Texas 3156. Attorney Galan Soriano, bakit kung eleksyon po or malapit lang po ng eleksyon sa San Carlos, saka po namin po kayo nakikita dito sa San Carlos? Alam nyo, lagi pong issue yan. Maganda, salamat at yun ang inyong itinanong para ho maliwanagan ang ating mga kababayan. Alam nyo po, hindi naman lingid sa ating mga kababayan na nung mga nakaraang election 2019 nag-aspire tayo maging vice mayor. Hindi naman ho tayo pinalad nung nakaraang election na yon. Ang aking pong trabaho, ang aking pong negosyo ay nasa Manila. Nagpresenta po ako sa ating mga kababayan na maglingkod sa kanila ng 2019. Hindi naman ho tayo pinalad, hindi pa tayo binigyan ng pagkakataon. So, bumabalik tayo kung saan kailangan ko din hong kumita, may pamilya, at hindi lang po yan. Alam nyo, ang aking pakikipagpanayam dyan sa Manila, dyan natin nabubuo ang ating mga koneksyon, ang ating mga kaibigan, ang ating mga boses na handang tumulong sa ating bayan kapag ho tayo ay nabigyan ng pagkakataon. Nagsilbi ako sa customs, sa immigration, nagtuturo ako sa NBEDA, consultant ako sa ilang politiko. Ay sila nagsasabi palagi, pag may lumalapit sa ating mga kababayan, bagamat tayo ay wala dyan sa San Carlos, natutulungan natin sila. Pag ako po ay namalagi dyan, pare-pareho tayong nga. So umasa po kayo na kahit po ang abogado Galan ay minsan wala dyan sa San Carlos, ang ating puso at isipan naiiwan dyan. I'm just a text away.
mag-message lang po kayo o sabihin nyo, itong aking mga kaibigan sa Facebook, lahat po ng dumaing dyan, napagbibigyan natin. Hindi naman kailangan physically present ka. Ito nga ating klase, online. Di ba? So, hindi ho physical. But, umasa po kayo. Puso, damdamin, isip, nandyan po ang presensya natin sa San Carlos. Salamat po, Attorney Gallant. Next question from Texters 3483. Paano mo po mapapaniwala ang mga kababayan natin sa San Carlos na suportahan ka kung ang kapatid niyo po at pamangkin niyo po ay nasa kabilang partido? Pakitanong lang po kay Attorney Gallant Soriano. Nasa demokrasya tayo. Ang magkakapatid na naman, magkakapamilya, hindi porke iisa ang dugo na nananalitay sa inyong ugat, ay pare-pareho ng paniniwala. So, nire-respeto natin sila sa kanilang political choice at hindi dapat yan na maging sanhi ng pagdududa ng ating mga kababayan na paano ko sila mapapaniwala kung yung pamangkin at yung kapatid ay nasa kabilang partido. Normal po yan. Hindi ho naman pare-pareho ang ating utak at nire-respeto namin ang bawat desisyon ng isa't isa. Next question, ito siguro. Attorney, ask ko lang po, yung term po ng father at brother ninyo, kapanahunan nila, ano po ang mga magagawa nyo po na kulang pa na dapat gawin sa siyudad ng San Carlos? From Emily de Guzman. Marami kasi yung nagsilbiyang daddy ko 1976 to 1987, no? 1987. Yung kuya ko naman 1988 to 1998. Iba po kasi yung panahon noon, iba yung mga challenges. Iba na ho rin yung ng panahon ngayon. So, yung mga hindi pa nangyayari ng kanilang panahon, ay nangyayari ngayon. So, ito yung ating mga pwedeng paghandaan, pwedeng gawin na hindi pa nila nagawa noon. Marami po tayong pwedeng Okay. Just for transparency na lahat po ng mga text ninyo ay pumapasok po dito ngayon, atin pong tatanungin. You may opt not to answer po tong tanong na to. Sabi dito, hello po Kuya Jay, sana po mabasa ninyo. Hello Attorney, nagpalaro ho ba kayo ng Mobile Legends? 5 months na po yung nanalo, wala pa rin ho silang natatanggap sa mga kabataan. Meron po bang pa-games na ganito, Attorney? Wala akong hindi ako nagpapalaro ng Mobile Legends. In fact, hindi ko alam kung ano yung Mobile Legends. So, baka naman ho, may mga nagpalaro at sinabi lang nila na hihingi ng ating solicitation sa atin. Marahil. At least na-accommodate po natin yan. Just a question para lang may kalinawan po. Good morning, Attorney Gallant Soriano. Tanong ko po sa inyo, alam po ba natin na undefeated ang apelyadong Resuello sa siyudad ng San Carlos? Kung sakali kayo po ay mahalal bilang mayor ng San Carlos, ano po ang magagawan niyo pong programa na naiiba sa kasalukuyang nakaupo upang paunlarin at pagandahin pa ang imahe ng siyudad ng San Carlos? Marami. Tulad nga na sinabi ko kanina nung tinatanong ating mga plataforma, yun po, abangan. Abangan. Okay. Alright. On a lighter note, Mayor Gallant, ano pong masasabi nyo sa dami ng umiidolo sa inyo dahil di may tatangi na bukod sa matalino po kayo, napaka good looking nyo pa ho. Plus, how do you handle your bashers and detractors po from Marian Fernandez? Maraming salamat naman ho. We are humbled. Yung mga bashers, detractors, yan naman, nasa demokrasya na abogado ako, so karapatan nila yan. As long as hindi nila sinisira yung ating puri, dahil siyempre meron nung dati sa criminal offense. Pero yun mga, I consider those as critical collaboration. Ito yung nagbibigay din sa atin. Hindi naman kasi po pwede rin lang na puro maganda ang iyong naririnig. Kailangan mo din naririnig ito. Kasi baka mamaya, para well-rounded po yung nakakarating sa akin na informasyon. Hindi ko binabaliwala yan. Pinag-aaralan ko, totoo ba yung sinasabi? Pagkukulang ko ba ito talaga? Kasi yung mga iba dyan, hindi naman para ibabash ka lang for the sake of basher. Alam ko po, I see the goodness in every person. So, pag nagsabi ka dyan, sinasabihan mo ako ng anong pagkakamali ko. Ibig sabihin, nagmamalasakit ka dahil gusto mong baguhin ko yan. Gusto mong umunlad ako, gusto mong humusay ako. So, yun ang welcome po yan. Welcome po. Wala ho akong hinanakit sa inyo. Nagpapasalamat nga po at tinuturuan nyo ako. Salamat.
All right, viewers at 271. At this point, Texas 1125, paano niyo po malalaman ang problema ng San Carlos City kung hindi niyo pa ho naiikot ang buong mga barangays? Naikot na natin. At saka very active po tayo sa social media. At yung mga iba na walang pamasahe, papunta ron, ay nakakaabot yung concern natin. You will be surprised. Alright, okay. Texter 1845, nasaan po kayo nung panahon ng pandemya? Bakit ngayon lang pa kayo nagpakita panahon na ho ng eleksyon? Pandemya nga, di ba? Bawal lumabas. Naka-lockdown tayo. Paano tayo magpapakita? Uhulihin mo tayo. Bawal magpakita. Bawal kasi nga naka-lockdown. Nataon lang ho siguro na nung lifted na yung lockdown, ay tumatama. Matagal pa ho naman yung kampanya. After lang na-lift yung lockdown, nandyan na po si Abogado Galan. Nakikita nyo naman. Tignan nyo na lang. Ayaw ko na lang ipagmalaki din po at buhatin ng ating bangko. Tanungin nyo na lang yung mga kababayan natin na ating natulungan. Okay. Texter 7107, ano pong magagawa at masasabi nyo sa mga jeepney driver na nagsasakay ng sobra-sobra pag wala na sa terminal? Ang gapulay distancing, lalo na pagpunta ho nila sa Dagupan. Sana po mabasa ninyo. Sana masagot. Okay. Opo, ay alam niyo, bilang abogado nga at bilang mayor, siyempre ipapatupad natin ang batas sa pakikipagtulungan ng ating mga kasamang nanunungkulan dyan sa Philippine National Police. Ito naman ay para sa kapakanan ng pasahero at ng mga jeepney drivers. So, paalahanan natin po sila. Okay. Tanong po, Texter 2030, tanong ko lang po, kailangan pa bang may parking fee kapag paparada ka sa loob ng public market sa San Carlos City? Ano po ang pananaw nyo dito sa ginawa ng mga nakaupong magkapatid na Resuello? Tulad doon lang sinabi ko, saka kapag pakikipag-usap natin sa TODA, ito yung isang alaga pong idinadaing ng ating mga TODA. Mayroon ho kasing ordinansa dyan. So hindi basta-basta natin talagang matatanggal din yan hanggat hindi nare-repeal yung ordinansa na ipinasa dyan para sa pagkolekta ng ating parking fee. So, kasama po ng pag may awang Diyos at halal tayo, kasama ng bagong uupong mga membro ng konseho, pag-uusapan po namin yan. At ang primary objective lang namin, ang magiging ang guiding principle namin yan, ay kung ano ang makakapagpabuti ng inyong buhay. Ayaw namin na lalong maging pabigat ang gobyerno sa inyo. Kung hindi man kami makatulong, at least hindi na namin kayo pahihirapan. So, umasa po kayo. Ito'y gagawin natin, masusing pag-aaral at pakikipag-usap sa inyo at malaman natin ano ba talaga ang nararapat. Babasa lang po ako ng ilan sa mga messages na pumasok po. At this point, we have 262 viewers. I love you talaga, attorney. Napakabuti mo talaga. Panahon na, gising na. Tandaan po natin, blood is thicker than water. Laika, marami. Bigyan po sana natin ng pagkakataon si Attorney Galan Soriano na makaupo bilang mayor. Okay. May okay, marami pa po mga bumabati. Ang bait talaga ni Idol Mayor namin. Alright. Hearts, ang dami. Attorney, you are a humble man. I salute you, sir. Yan po yung mga message po na pumapasok, Attorney Galant, no? Next, may another tapat na tanong dito from Texter. We only have 4 more minutes to go bago bigyan ko yung pagkakataon, pero allow me to dish out one more question. Texter 8501, komentaryo lang po, kung every election may ambisyon sa Attorney Galant na mag-file ng candidacy, andyan na po yung Rizona na nasa Manila work nila. Pero dapat papasok sa politika, dapat may time o panahon pasyalan ang San Carlos City. May kasabihan na magtanim ka para may aanihin sa pagdating ng election. Hindi yung after election parang nakakalimutan nyo na daw po ang San Carlos. Hindi naman. Hindi natin nakakalimutan. Ang San Carlos, dyan ako pinanganak. Naglingkod ang aking tatay at kuya dyan. Mahal na mahal natin yan. Hindi mo maalis yan. Sa Ecuador Lantit Pangasinan, ditanak pinusagan. Kanyang lanting ang gano dyan, imbanag iran panaon na nagtay na inday kapalaran. No nananang ng tayo sa wala pang kaukulan. Oy, pre-presenta tayo sa laman tayo. Iya manlingkor at saray kabalayan tayo. Akin, ako lang kailangan posisyon. Manlilingkor tayo, talabay tayo, makatulong at saray kabalayan tayo. Kanyang kumon,
nanunutanyutan na idanyok na pangkanaw-nawa ya malingkor sa kayo namin. Okay. 3 minutes more. John Philip Venegas, after lockdown, nabigay naman si Abogado Galant ng bigas sa mga tao. Pinagamot ang mga tao may sakit, nangangailangan ng tulong ng bigay na groceries sa mga lockdown na residente at mga nag-positive. Yung tanong ni Raymond, nasagot na ni Attorney Galant regarding sa parking fee at parada sa loob ng public market. Hindi ko na to i-dish out. Okay. Attorney, and as much as I really wanted to talk to you more and extend the program, I cannot. So I'm giving you the remaining 3 minutes to say something. Baka mayroon pa ho kami hindi na ilahad at naitanong ng mga kababayan ninyo na nais nyo pong ilatag sa oras na to. You have your time. Ulitin ko po ang aking pasasalamat sa Energy FM 90.3 sa binigay na pagkakataon sa akin na makapanayam ang ating mga kababayan sa San Carlos na alam ko na loyal supporters ng inyong radio program, Sir Jay. At nagpapasalamat din ako sa ating mga kababayan, mahal na kababayan dyan sa San Carlos, sa kanilang oras na itinuon para makinig sa ating panayam dito nga sa kahit online or through Facebook at saka sa via FM airwaves sa kanila para malubusan tayo makilala, lalo na yung mga hindi pa natin nakausap at makilala, malaman kung ano yung ating mga plataforma. Nalalapit na po ang Mayo 9, 2022, ang bagamat sa March 22 pa talaga mag-umpisa yung kampanya. Sasamantalahin ko na ho ang pagkakataon na humingi ulit ng tulong sa inyo at mag-apila na ang sa akin lang naman. Kung naiisip nyo na marami pa tayong magagawa at marami pa kayong pangangailangan, na sa tingin po ninyo ay si Abogado Galant ang isa sa mga makakatulong base sa kanyang karanasan sa public service at sa kanyang educational background at sa kanya rin nung personal po na damdamin na tumulong para sa inyong kababayan. Magkakaroon po kayo ng pagkakataon sa May 9. Alam nyo, ang May 9, ang election, general elections, ang halalan po kasi ang isa sa pinaka matibay na manifestation ng demokrasiya. Kasi dyan, sa halalan, basta qualified voter ka at hindi ka disqualified, mayaman o mahirap, bata, matanda, as long as 18 years old, lalaki, babae, iisa lang po, pantay-pantay kayo, iisa lang ang inyong boto. So, hindi lang po sa lokal ng San Carlos, pati sa nasyonal. Alam niyo po, ako po yung official candidate ng Lakas sa San Carlos. Ang Lakas po ang kapartido natin is Vice President Inday Sara Duterte. So, pag nahalal po yan at nahalal din po tayo, at kasama ng mga ating tinutulungan mga senador, si Atty. Salvador Panelo, isa sa mga tinutulungan nating senador, yan ang makakatulong po sila sa kay Mayor Galant Soriano pag papahintulutan nyo. Sa Mayo 9 po, 2022, nasa inyong kamay. Ang pagkakataon na makakita po ng mas higit pang pagbabago, mas higit pang pagunlad, at mas higit pa na tulong na inyong kinakailangan sa pamumuno po ni Abogado Galant Soriano. So sana po nagtulong-tulong tayo, magkakaisa at iisa ang ating layunin. Mapabuti ang ating buhay at mapaganda ang ating bayang minamahal, siyudad ng San Carlos City, Pangasinan. Maraming salamat pong muli, Attorney Galant Soriano, sa inyo pong pagpapaunlak na kayo po'y makakapanayam, makatapatan dito po sa programang inaantabayanan ng 86 barangays ng San Carlos City para lang mapakinggan po kayo. Maraming salamat at sumainyo po muli ang isa na naman pong episode ng Tapatan ni Pangga 2022. Ang tabayanan po ang susunod na ating mga katapatan. Ang inyo pong inaantabayanan din pong tatakbo bilang mayor sa syudad po ng Dagupan City, former Mayor Belen Fernandez. Attorney Galant, salamat po muli sa oras. Maraming salamat din po. Stay safe, stay healthy.